Hi guys! Welcome to my vlog. And ngayon, nandito pa kami sa bahay at gabi pa. Ayan, nag-makeup, kami. Maligog dagat. Ay bukas. Maliligo kami ng beach. Bitch in English na. English Tagalog kasi. At mamaya muna ay kasi mag-anda muna kami sa sanina, shirt, pant, t-shirt, lahat ng gawin sa dagat. So, ayan. Mamaya muna. So, ayan. Nandito na kami sa kwarto. At mag-andam na kami. So, ngayon lang kami naka-video. So, kasi may nagtawag kanina si Tito. So, ayan. Tinawag ako ng labo namin. So, yun, kailangan namin mag-andam na. Para bukas. So, ayan. Gawin natin. Mamaya muna. Oh, shit, noob. So, yan. Natapos na po ako ng andam sa inyo yung mga damit ko. Pero ako po wala. So, yan. Yung damit ko. At si Rhea nandyan pa. Hindi pa natapos kasi. Ngayon pa siya. Ako tinutulog. So, kaya ngayon, tutulog na kami. Subscribe to more videos. Subscribe to our channel. Subscribe to the channel over here. And subscribe to the channel. Bye! Please subscribe our channel Vlog Ginagmay.